Hi mga Kuya Goy, welcome sa ating official YouTube channel, ang Kuya Goy 99 TV po. Makabago lang po kayo napadpad sa aming official YouTube channel, just subscribe at saka i-click yung notification bell at saka yung all para updated kayo sa aming bagong video na may papalabas. Salamat po. Hi mga Kuya Goy, welcome sa ating special dance kasama si Tatay mga Kuya Goy. Tingnan nyo Kuya Goy kung gaano katalented si Tatay mga Kuya Goy para sa ating intermission number dito sa Fiesta ng Purok 19 San Juan, Barangay Ngan mga Kuya Goy. Tingnan nyo si Tatay mga Kuya Goy, ang galing oh. Gumagapang lang Kuya Goy. Laban tay, laban. Laban tay para sa Pilipinas, laban. Thank you for watching po sa lahat ng ating mga Kuya Goy dyan. Sana po ay nag-i-enjoy kayo sa aming video mga Kuya Goy. Salamat po.